Kalimutan mo na yan. Sige, sige. Uy, kakain na daw. Ayoko kumain. Bilisan mo na, kaya pet-pet mo eh. Ano nga, kakain na nga. Pangat-pangat ng boses, tapos kanta-kanta ka pa. Patay mo na itong video na to. Dadaan pa ba ako sa inyo? Didiretso na lang ako sa puso mo. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pagpakawalan. Alam mo, crush kita. Hindi kita crush eh. So, sino mag-a-adjust? Es rappelt im Karton. Es rappelt im Karton. Es rappelt im Karton. Mabuti na